mga pinagpalang friends. Welcome back to my channel. This is RH with Abi Mocha. Okay, ladies and gentlemen. So, mga pinagpalang friends. Good day. Diba? So exciting today. We're going to... Thailand. Dito na siya. Asa pa kayo ngon? Ladies and gentlemen. Gusto nila sa katong di ko sa imo ha. Apaw taro mo gawas ba to sa video? Maksud teng. Ikat na to. Gawas sa dili. Ara laban dili. Lagi. So mga pinagpalang friends, don't forget to subscribe my channel. Tunugod na siya. Okay. Labanism is real. Si Omi RH ang inyong pinagpalang friend. Lalaban sa ang mga anggulo sa buhay. Ikaw, lalaban ka ba? So there we go. Laban sa layo. Sa sanil. Lata. Kung kumain ng flash. Kami grupo. Ayan. Jongjo. Hello. With Nil. And with Marla. Also, si Chi and Labanism. Marta, nausa mo ni ko kagahapon ba yun? Nausa mo, saan mo si Rurita kagahapon ba yun? Gibog-gibog niyo siya. Ano gibog-gibog mo niyo siya, S? Ano man? What you still love, Rurita? Para sa mo itong abog? Pangkuhan to siya, pang bata siya. Bata na. So Rodita, hinaot magbata na siya. So, manawagan daw katong learning, be? Katong gadon. Ayan. So, nami is the unsa with ginamos and everything. Kamote. Og nami po siya mga ornaments. Carnism kami. Nakakalapot lang dito mga friends dahil pakonti ng ano namin eh. Yung pasyalan namin dahil pakonti ng pang single sa Kiwalan. Why? Paubos na ang single sa Kiwalan mga pinagpalang friend. Laban. So, kami lang. Ayan, with Regine. Ayan. Kami lang pupunta din doon. Exclusive din kami. A few moments later. Mga pinagpalang friend! There we go! Nakasakay namin. Kabalo ba mo sa magsakyan karon? Parang minicab siya eh. Ayan, Glenn! Hi! Ayan ang driver na mo. Tulog sa front seat. So, pahingo na mi Glenn ano? Sa pinagpalang friend! Ayan si Angelo, si Ken, tsaka si Tonyo. Hangak na nga mong sakaynan. Wait! Ayan! Ako po yung pinagpalang
1 hour later. Mga pinagpalang friend, daan namin dili karon sa Linanot. Ayan, going dito pa left side na siya. Pasunod na siya mga pinagpalang friends. Pero naara pa mi dili sa Linanot Elementary School, which is na ang bipat nagtagad. Dili sila. They do not allow us nga makapaingon daw mi sa Linanot Falls. Kay sa tuy ko ay kanang siguro protocol siguro gyapon na siguro na nila. Muna dili ni ko dili allowed karon. Bawal pasudon karon dito mga pinagpalang friend. So until here lang muna siguro mi kay kuan kanang bawal lagi daw. Wala gito yung ingon nila. Kay mo nagingon sa mga tanod o. Na mga tanod din na. Kuna sila. So muna siya mga pinagpalang friend. So sila ang nabutang sila mga pinagpalang friend nga sila ang na checkpoint din ni di na pasudlan daw dito. So naa siya dire mga pinagpalang friends kini. Pasulod na siya dito. Muna na siya papunta pa yung Linanot. So dire muna siyang area. Mga pinagpalang friend. So dire sa siguro may makasulod kay mura bawal pa dito sa pagkakaroon. Ayun siya pinagpalang friend. Para siya pinagpalang friend. So kuya usay purpose kuya usay protocol di ay nganong karon di na siya paabrihan. Ako nang gi-close po siya karon. Paliguan mga karon sa man nag-start ang close kuya. September 1 up to wala pa ikuan kung ano sa siya ma-open. Tama mo man po ng COVID no. Oh. Lockdown magliga di ba? Oh. Okay, lockdown sa Iligan. Munang part man ang bunawan sa Iligan. Oh, sako man sa iligan. So ginadili gid pud taon para wala yung gathering. Muna siya nga purpose. Muna mo di kon board. Dito po to ang mga bipat na kon. Bawal lagi sa amin. Dito ka lang. Sa Malawan. Oh, kada dili pasudlan in short. By territory kung kuan ka. Palawon man kun nila ko. Kung visitor ka from so na sila mga pinakaroon panabot silang pinagpalang friend oh. So bawal sa daw dinhi eh. So kami nga group. So muna siya. Asmikoy, bapak Asmikoy. Sabi sila. Kami nga grupo mga pinagpalang friend. So muna. Hindi ko gunit. Wala na gid. Asa Jennifer karon? Oh, dili po sila. Amo lang ipapalbigay. Bumag-order ko ba sa ulom. Ano mo yung total sa atong nito na di man ingon nga usala para ni. Dili na lang yun. Buhan mo kita sa kontor. Kasi ko tinya. Idom. Subok. 60 km. Yes. Sa plano ko na mo ron sa mga plan B ani ron. Okay, thinking plan B. Mga ka-vlog, hindi matutuloy. Uwi kami ngayon. Okay, plan B. Ilang ganggang taman. Parang guys, mag-isip-isip muna kami paano mong plano ngayon. Pressure sa una mo. Kasi mga plano ani ron. Mag-decide kung meron kayo na pamilya sa checkpoint sa Bunawan. Not allowed nito masulod sa pan. Kaya sa pagkakaroon, isip-isip sa aming kadjat.
Ano mga pinagpalang friend. So mga pinagpalang friend na flatan gitaon mi. So among buhaton ani karon divert sa di among laagan. Kay among sa tanaw ni sa one of the wonderful places. Dito lagi. So among tanaw sa mga pinagpalang friends ay mga places to be considering as one of the finest good siya. So i-discover po namo ni siya. Amo po siyang i-discover mga pinagpalang friend. Ano siya? Dili na natin maligo, oh! So, nasa bridge siya, mga pinagpalang friend, oh. Ayan. So, ganito kalinis sa tubig sa Bunawan. Ay! So lovely! Ayan! Ayan! Ayan o, pinagpalang friend. Ayan sila o. So kahit ongoing na yung anong talagang pinagpalang friend sa mga construction. Ayan. So what a lovely place. Ayan o. Say hi Rita. Ano masasabi mo sa lugar? Nindot no? So very brave. Oh my God, it's my first time. Ay, sarap mag-dive pag pinagparang friend, oh. Sarap mag-dive. Ayan siya, oh. Sarap. Dili na ito mga ligo. Hindi naman siguro dili. Uy, laban naman eh. Hindi naman ihugaw. Hindot ka siya mga friend. Hindot ka siya nga place. So, mas gina siya under construction siya mga pinagpalang friend. Hi! Happy lunch! Ayan sila, oh. Ginawa, by the way, sa bridge ito talaga mapinagpalang friend. Ayan. Para ito yata yung galing sa ano na eh. Yung sa tawag nila. Ano na siya. So, ito i-discover. Ito i-discover mapinagpalang friend, ha. So, by the way, mga pinagpalang friends, itong place na to, dili pa na siya katong Linanot Falls, ha. Dili pa rin siya ang Linanot Falls, mga pinagpalang friend. O, mo pa rin siya ang dikwan. Dili pa rin siya ang Linanot Falls. Ayan. Explore na ito mga pinagpalang friend. Ano siya. Ayan. So, ayan. So, muna siya mga pinagpalang friend. Ayan sila, oh. So, going to ni siya pa yung dito sa kon. Ayan. Muna siya dito nga place. So, ayan. Pinagpalang friend, oh. Ang nag-construct. Ayan ang mga pinagpalang friend. Ayan, hi! Hi, kuya! Ano sila, ah? Angkolo! Ano sila ang pinagpalang friend? Shit. Si kuya, oh, lawas ka. Lawas ka, kuya. Kuya, lawas ka.